Bakit? Naghantong ka rin ay mamalang mo bati niyo. Lagi kaduha na dyan kabuntag nga. Makurat ko kayo kong gitawag. Hello, Nay. Nagkuhan ako, naghigda ako kay labad ako. Lagi. Hama sa tay. Ah. Hello, tay. Hama sa man ka? Okay naman. Aw, sige lagi ko. Paano mo tayo mabuntag mo kung sampiton? Bakit? Naghantong ka rin ay mamalang mo bati niyo. Lagi kaduha na dyan kabuntag nga. Makurat ko kayo kong gitawag. Sige mo kung ganahan na niya mo, nagayso ko lang mo. Yan ang mga magkatalat ba? Bog, ha siguro ning kamingaw. Kaya tayo, nakabulat-bulat mo. Nakampot. Ako ko rin mo, kasi rin mo mag-report ka na rin ako. Nag-isip ka. Kaya nga na naman natin, kaya nung hindi ka magkakit dito diyan. Mag-ikot na naman diyan ba? Hindi man pwede di ko magpada kay na may vitamin C alyan na. Akin na, naraman. Para yung pagkasyon mo, magkatigong ka diyan. Naanan po ko tinigom noon. Kaya nag-minili na. Oo, ganiha laging buntag na pugwat ko kay kadungag man ko si mong tingog. Mura magtinigog ngayon mo kong gitawag. Kaya ako, yan na tayo, mag-iyan tayo. At tawagan mamahali tayo. Ngayon po, hindi, tawagin ko, tuwag ko na bukod kay Pilpo. At tuwag alita sila, Parang mingawa lagi. Mayo namin yung pagkaroon na ng mga tuson. Dali rin magpanahon. Mayo, uli ko na September. wala matay. Natanggihan po ng asakit. Nakagihapon. Wala matanggihan dito mapayos. Juan. Yan. No, lagi. Kaya ginja, naghana naman. Si, tinga lagi ko tayo kay, ngano kain na kain sa makay na hitabong tatay nga. Kada buntag man naman di ko, makadingag sa imong tingog sa piton ko. Siyempre, kaya sa di mo kumakata, bako na nagabot ka, muhampo, may tugot sa mga anak niya. Aradyo, tagaan, ayaw panglawan, mga dasya, iwas mga sakit ng pag-ibig, siya, muhampo, hindi ko magabuo. Kapag pag-inganta ng mga anak, muhampo ko. Mao di ay nga ako sunod-sunod na lagi ka buntag nga. Kurat ko kay tawag ko nimo. Sampai kung ito ko kanapunta, hapo, naga, dahil ko na to. Sige ko gigda lagi kay kung an labad ang migraine siguro ni. Juan, kung ang gagagawa, para naman. May inim naman kong timpra gani ha. Masang abrehag electric pan. Kaya tayo, dito. Babalik ko i-vlog karon. Naman. Pamang ko dira ko sa kwarto. Kaya nga yung vlog, naga, Minja, mabakod ko ron mo ko. Mukhaan kong tinugong. Lagi. Para sa liana. Papang nani ko ang kwarta.
Baka nagutan. Diba na, oo, marunong ka sa paulay ng kuto-kuto. Hi! Hindi ma, ba magpabipi siguro ko yun dyan. No, hapon. Naga ko yung nervyos. Pinang gabi to. Nalipay, magaling ko kay ilang kong gipalita sa maintenance. Oh, Jude. Hindi man, dami dyan ang kasakitan. Tay karapatan ng kasakit. Tiguang. Hindi masih eh. Para talaga na yung tawag ko nimo kay basigan pa may nanakay ipamati si Mulawas. Hindi nalaman. Makanya ko kumpanta mo, wala ko kuwan. Makakapakuan sa bali ko sa tarapan. Kung siya kung gano'n ang isina mo. Naputol na, mabakod na ko, pangkil. Pinahon. A few moments later. Mukhang masarap yan, te. May fishball. May ano pa yan, may kubot. Ano? Kubot. Anong kabut? Yan sa kanya. Hindi ba yun sila? Ano dito? Meron daw kubut. Ano yung kubut? Shell yun. Ah. Ano tayo? Masarap yan. Ito pa lang ang naman lasa. Ito yung pagpa ng tuyo. Gusto mo yung okay lang puti. Hi guys! Mga antag pansit. Ada pansit. Ay po tayo puti. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na po di si Alex. Karon ding adlaw ako nagluto. Si ate may nagluto pansit. Kay kuan. Nagpansit si Jakay 40 days sa Lolobusing. Nakatong kuan ba? Katong nagka sabihin ko na lang. Okay lang naman, nasa idea niya. Nag 40 days na katong nagka-COVID. O, na nagluto si ating pansit. Kaya dyan matong lulo. Lulo ni Jag, bana sa among busing. Na si Jay nagpansit. Diyan guys, mga ansa ta. Ito tayo.